Ayun oh. Yo, what's up mga Kadudski? It's me again, your Kadudski, making your life happy. Yun, shoutout daw. Shoutout daw. So yun mga Kadudski, nandito na naman tayo sa San Carlos City, Pangasinan para tumingin ng mga hayop na pwede nating alagaan at syempre pwedeng pagkakitaan at gawing mga pets ng ating mga chikitings dyan. So it's been a while since yung last nating video. Ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog kasi nagkaroon tayo ng medyo mayroong pangyayari na hindi natin inaasahan. Pero syempre, gaya nga lagi ng sinasabi ko, push lang lagi mga Kadudski. Laban lang. So nandito ulit tayo. Mag-umpisa ulit tayo. And sa mga nakamiss sa akin, na-miss ko rin kayo, thank you. Sa mga hindi naman nakamiss sa akin, huwag kayong mag-alala, ako naman ang nakamiss sa inyo. Kaya nga ganito ang ating mask. Dahil gusto ko kayong bigyan ng isang matamis na mama chup-chup dyan. Kasi na-miss ko kayong lahat. So kung bago ka lang sa akin channel at gusto mo pa malaman kung saan pa yung mga ibang lugar na mga bilihan ng mga hayop, mga tiyanggihan ng mga hayop, please subscribe to our channel, Adventures of Dusky. Paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo mga Kadudski. Huwag na natin patagalin mga Kadudski, tirahin na natin yung video. Let's go! Tanong tayo kay sir. Sir, good morning po sir. Sir, pwede magtanong sir? Pwede po, pwede. Ayun, ito. Ayun. Magkano ngayon sir, kambing? Mahal ang kambing ngayon. Mahal sir? Ganto, nasa 2.5 na agad. 2.5? Ito, tumaas ngayon no. Ilang buwan na yan sir? Nasa ano? Nasa 5 buwan. 5 buwan na to. Ano, native lang to sir no? Native lang no. 2.5 isa. Pag ganito. Pag yung ganito sir, parehas ba? Tumaas lang na ano, medyo malaki ito. Medyo no? malaki daw eh. Ayun no. Halo na yan sir no, babae lalaki ko. Babae lalaki. Tumaas ngayon mga Kadudski kasi ano na eh, parang ano eh, bear na ngayon eh. Kaya medyo tumaas. Pero may bawas pa yun sir o ano? Meron pa. Ayun oh. May bawas ng konti eh. Sir Arnel oh. Yun, sa mga gusto ng kambing dyan, kay Sir Kevin sa kay Sir Arnel. Subscribe kayo kay Ayun oh. Kadudski. Ayun. Shout out sa mga taga Relo San Carlos tsaka taga Mangaldan. Ayun, taga Mangaldan pala eh. Ayun, shoutout daw sa mga tropa dyan. Sige sir, thank you. Thank you po. Okay. So yun, dito naman tayo kay Sir. Sir, magkano dito sir sa kambing? 8.5 yung sama yung ano. 8.5 tatlo. Ayun no. Hindi pwedeng isa lang sir no. Kasi yung anak niya no. Ayun no, 8.5 tatlo mga Kadudski. Anong lahi ito sir? Native lang? Native lang boss. Native lang oh. Yung kay Sir Warlito. May bawas ba sir pagka ano? Bibili talaga? Ayun oh, siyempre may bawas pa rin mga Kadudski. Ayun. Yes sir, thank you. Ayun, laki nito. Dalawa. May lahi yata to sir no? May lahi yan. Anong lahi nito sir? Ang haba ng tenga eh. Anglo. Magkano to sir? Yan, 11.5. 11.5 ito. Ito sir? Ito, 8. Ano, ito sir, babae? Lalaki? Babae. Ito yung 11.5. Babae. Pero parehas rin na may lahi sir? Pareha. Ayun oh. Dito sir, sa inyo? 5.5. 5.5. Dalawa? Dalawa na. Mag-ina. Ina, babae yan. Pero native yan, native. 5.5 oh. Yun oh, mga Kadudski. Ito may lahi. Medyo mataas yung presyo. Ito native. Pero okay na rin to, malaki na rin. Ang pangalan nila sir? Gerald.
Gerald. Sir, kayo sir? Pangalan nyo? Nardong Putik oh. Yun. Yun. Sila Sir Nardong Putik. Kaya ano ba? Gerald? Gerald oh. Mga ano dyan? Kambing. Ayun oh. Ayun. Dito naman tayo kay Sir. Sir, anong pangalan nyo sir? Marvin po, Marvin. Sir Marvin oh. Ayun oh. Sir, dito sir, magkano? 6'5 yan sir, 6'5. 6'5 kasama? Hindi. Yung inalang. Inalang. Opo. Itong bata. Ano yan, 1'5. 1'5. Anak. Ano anak niya yan? Anak niya po yan, anak na. Anak. So 6'5 saka 1'5 parang ano, 8. Oh, Diyos. Magaling pang 8 kupal to dalawa. ka. Ito sir, Ito, yung pangkatay. 5K, pangkatay. 5K yan, 5K. 5K. 5K yan sir. Ito sir, parang iba yung ano niya, na yan, yung balbon. Pangkatay na rin yan, medyo Pangkatay matanda rin na. yan. Ay, matanda na yan. Matanda na yan, kaganyan ng balahibo. Ay, ganun. Magkano yan sir? Ano lang, 3K lang yan. Mas mura. 3K lang yan, pag ganyan. So yung mga ka-Dudski oh, pagka ganun pala, akala ko ibang lahi yung ano, balbon. Yung pala ano, Matanda na pag ganyan pala. So yung 3K na lang si ano, tropa dyan oh. Pangkatay na. Ito 5K to ito. 5K. Kasi medyo bata pa yan. Parehas rin nun sir, 5K. Ito 3K. Sige sir. Okay. Thank you, po. sir. Okay. Sir, good morning sir. Iyon oh, nandito si Boss Rod. Nakabenta na sir. Pinta na, tatlo. Tatlo. Tatlo pa lang, mahina. Mahina. Ito yung mga anak. 2,000 yan isa. Kada isa 2,000. Pwedeng gawing pit. Yan, pit. Kasi bata pa sa Bata pa no. Ayan oh. 2,000 isa. Ito sir, Ito, pag 3,500 ganito. isa, 3,500. 3,500. Pwede ng pangkata yan sir no. Pang barkada. Pangbarkada na yun no. Malit na presyo. Yan, Ito may lahi. 9,000 yan, 9,000. May lahi. May lahi ito no. If to life to. 9K. 9K. Ito ang lumugyan. Ito oh, yung ano. Sa mga pulis. Anglo. Sir. Ayan oh. Basta pag mahaba ang ano. Tayo nga. Tenga. May lahi. Ulo. Ito sir, magkano? Yan, 6,000 isa. 6,000 ito. Ayun, 6,000 mga kadudski. Magkano dito sir? 5,500. Dito sir? 4,500. Itong kulot sir, itong kulot. 5,500 din. Yun oh. Ang lalaki nito. So yun mga kadudski, hindi naman nagkakalayo yung mga presyo. Siyempre depende pa rin sa size yun. Saka yung lahi. Pulis na rin ako, ayaw nga. So ganun pa rin yung presyo. Medyo tumas daw ng konti pero affordable pa rin. Kasi direkta tayo dito eh. Mas mura talaga dito. So yun, ikot tayo ulit mga kadudski. Doon naman tayo sa mga ano, mga birds and dogs. Let's go! Ayun oh. So yung mga kadudski, nandito tayo kay Sir. Yun, nakabenta na ng Rhode Island si Sir. So tanongin natin, Sir, magkano bili niyo Sir? Bali, isa po. Yung isa 100 po. 100, isang piraso. Yes po. Ilan binili niyo Sir? 6 po, 6. 6 yun. Anim yan, tiga parit-parit. Pares ang ginawa mo. Pares. Yun, paano malalaman Sir yung lalaki babae? Makikita mo sa ano, parang Sa pakpak. tulad dito, makikita mo sa babae pa siya. Kasi Parang alam niyo na no? kasi ang lalaki mas malaki dito tulad dito lalaki. Ayun. Malaki siya saka ano, So,
Ayun, malaki no. Opo, pati puno. Yung lalaki yan. Opo. Ito yung ano, Rhode Island Red. Opo. So, anong pangalan nila, sir? Jesus. Kayo, sir, anong pangalan? Darius po, Darius. Darius. So, baka gusto mo mag-shoutout, sir. Shoutout na lang doon sa mga friends ko. Yun, no. Si Sir Darius yun. So, si Sir Darius bumili ng 6 na Rhode Island nila, Sir Jesus. Ayun. Sige, sir, thank you. Ito si Sir. Anong pangalan mo, sir? Muna. White choco. Vincent. Yun, si Sir Vincent, oh, dito. Ito, sir, magkano dito? 500. Babae yan. Ito yung babae, no? Ito naman, lalaki. 500 din. So, 1,000 pares, no? Kung may tawag pa yan, kung sakali Sir, ayun, may tawad, no? Pero sir, ano yan, no? Yung California ba yan? Hindi, yung sabi yung white choco daw eh. Dahil Ah, white choco. Wala ko yung California, parang ganyan yung California rabo. Yan. Yung big one. Ito, Ang tawag New Zealand. New Zealand. Magkano naman dito, sir? 500 din. Isa. Ayun. Dito, sir. Sir, magkano dito, sir? 51. Ito, may kalapati rin. Dito, sir, magkano? 150 lang po. 150. Anong lahi niyan, sir? Ito, sir, yung 50, pag maramihan, may bawat pa. May libre ng dalawa yan kasi ano, pag Ayun, pinita ko ng bultuhan niya, may dalawang libre. Pag maramihan, no? Ayos. Yung 50 yung pato. Itik. Sir, anong pangalan nila, sir? RJ, yun. Si Sir RJ sa itik. Saka si Sir Vincent para sa pato. Sige, sir, thank you, ah.